Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. It's been quite a while since my last one brand makeup tutorial. If I'm not mistaken, parang 2 or 3 months ago pa yon. Kaya naman sa video na to guys, naisip ko na gumawa ng panibagong one brand makeup video. And this time, yung brand naman na i-feature ko is yung isa sa mga favorites ko na sobrang affordable, and that is Nichido Cosmetics. Before we proceed with the rest of the video, if you are new here, if you are new to my channel, please don't forget to click the subscribe and bell button para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. I don't have any Nichido primer, kaya diretso na tayo sa foundation. And yung foundation na gagamitin ko is itong Nichido Perfect Skin Stick Foundation. And this one is in the shade Buff. Actually guys, nagamit ko na siya once and I hated it. As in, super duper hate ko siya kasi hindi siya maganda guys. As in, nung unang gamit ko ha. But hopefully this time, mag-work na siya. Pero yun nga, nung una talaga, I super duper duper ultra mega hated it. So, let's see. And parang medyo ano yung kulay niya, parang pink. I don't know, pink ba or yellow? Basta medyo off yung color niya. Hindi ko siya nagustuhan nung unang gamit ko. So, ngayon, itry ulit natin siya. And hopefully this time, kumabog na siya. So, to blend the foundation na gagamitin ko is itong Satin 104 brush. I don't know, basta hindi ko gusto tong foundation to kasi parang ang lagkit niya. Tapos, wala pang coverage, as in sobrang sheer. When you look at it sa camera, parang okay naman siya. Maganda yung itsura niya. Pero sa personal guys, hindi talaga. Sobrang streaky pa. As in, ang hirap niyang gamitin. Parang ang proseso masyado. Kailangan talaga well blended. Hindi kagaya ng ibang foundation na konting buff mo lang, okay na, maayos na siya. But with this one guys, super hassle. As in, I don't like this foundation. I hate this foundation guys. I'm so sorry. Alam ko maraming mga YouTubers na sobrang nagustuhan or nagandahan dito sa foundation na to. But ako talaga, wala, ayoko talaga. Tsaka parang ang greasy niyang tignan, hindi siya maganda guys. If you don't have that much skin imperfections, like kailangan nyo lang ng foundation na mag-even out ng skin tone nyo, okay na siya. Pero if you have skin imperfections like me, kung marami kayong mga open pores na sobrang visible, kung marami kayong pimple marks, tapos mga dry patches sa face, as in, kung marami kayong chismis, etong foundation na to guys, etong Nichido Perfect Skin Foundation, hindi ko siya mai-recommend. I don't own any concealers from Nichido kasi nga hindi ako fan ng base product nila, kaya eto na lang din yung gagamitin ko guys para i-highlight yung under eye area and para magdagdag ng konting coverage. But again, ayun nga guys, I don't like this product kasi it's a waste of money for me. Ngayon naman guys, to set everything in place and para hindi mag-move yung cream product na nilagay natin, yung gagamitin ko is yung loose powder ng bayan, which is yung Nichido Final Powder, and yung shade na gamit ko is Creamy Glow. So before natin siyang i-apply, ang gagawin ko is, i-blend ko lang muna ulit siya using a sponge para lang sigurado na matanggal yung excess product and mawala yung mga streaks ng brush kasi sobrang streaky ng foundation guys, nakakainis. Sobrang annoying, I swear, as in. So, kuha na ako ng powder guys and I'm going to start sa under eye area kasi eto yung area na mabilis mag-crease. So, parang magbe-bake lang ako and after nito, lalagyan ko na yung rest ng face ko. But normally kapag nagbe-bake naman ako or nagsiset ng face, under eye area talaga yung una kong nilalagyan kasi nga sobrang bilis niya mag-crease guys, nakakaloka. I super duper love this powder guys. Ang affordable niya tapos it does the job. If you have oily skin, sobrang okay na okay siya guys. I highly recommend this powder. Sobrang mura pa ng powder na to guys. As in, parang 150 lang siya. Tapos, yung isang tub, parang maglalast sa inyo ng around 6 months or higit pa. Depende kung gano'n nyo siyang kadalas gamitin. Pero with me guys, etong akin, parang feeling ko mahigit 1 year na siya sa akin. Pero ang dami niya pa din. For my brows, yung gagamitin ko is itong Nichido na eyebrow pencil in the shade dark brown. Actually guys, nabura na yung pangalan niya. I don't know kung anong klaseng pencil to, pero ililink ko na lang sa description box kung ano man siya. And also yung tutorial na ginawa ko dito. So dito sa part na to, ipa-fast forward ko na lang kasi nga hindi ko kaya magkilay habang nagsasalita. To warm up my complexion and bronze my face, yung gagamitin ko is itong Nichido na contour palette. And this one guys, sobrang like ko siya kasi maganda yung quality niya. Very pigmented and mabilis i-blend yung mga product na nandito. For bronzer, yung gagamitin ko guys is yung middle shade. And gagamit lang ako ng Real Techniques na contour brush. So, what I'm gonna do is top off yung excess kasi sobrang pigmented niya guys and medyo powdery siya. So,
I-apply ko lang siya sa outer perimeter ng face ko. Sobrang gusto ko yung kulay ng bronzer dito guys kasi it's very natural lang, as in hindi siya sobrang orange and hindi rin sobrang red kapag nilagay sa face. Super duper nice ng kulay and ang bilis niyang i-blend as in. The only downside lang talaga sa bronzer na to is that, actually hindi lang sa bronzer, sa lahat ng powders sa palette, is that sobrang powdery nila, kaya you have to be careful kapag ginagamit nyo kasi ma-fallout siya guys and medyo nakakaloka yung fallout niya. To contour my face, yung gagamitin ko naman is yung darkest color sa palette, and with this one guys, you have to be careful kasi pwede siyang maging muddy kapag nilagay sa cheeks, so be careful din guys. Sobrang pigmented niya, so dapat konti lang din ilalagay nyo kasi, ayan guys, kahit konting dab lang, kitang-kita na siya and medyo intense yung pigmentation niya. Hindi siya maganda pag napasobra yung nilagay nyo. Ngayon naman guys, para i-bake yung contour na ginawa natin and para mas magmukha siyang sharp and precise, yung gagamitin ko is yung same loose powder. So, ayun, kukuha lang ako ng powder using my sponge, tapos ilalagay ko lang siya sa gilid. So, ilagay natin siya. Tapos papabayaan lang natin siyang mag-sit dyan para mag-bake siya, and ayun. Optional tong part na to guys, so if you don't want to do this, okay lang din naman. Hindi siya sapilitan, kanya-kanya lang tayo ng trip. Kung ayaw niyo siyang gawin, huwag niyong gawin. Pero feeling ko kasi minsan, mas maganda kapag binibake niyo yung contour kasi mas mukha siyang malinis and maganda yung itsura niyang tingnan. Since walang matte shades sa eyeshadow palette na nabili ko from Nichido, yung gagamitin ko na lang for my transition is yung bronzer na ginamit natin kanina, and yung brush na gagamitin kong pang-apply is itong E04 Rounded Blender from Ate Anklutz. So what I'm gonna do is, pick up lang ako ng product, then after this, i-apply ko lang siya directly sa crease, and as always guys, ang gagawin ko is, i-build up ko lang yung kulay hanggang sa ma-achieve natin yung gusto nating darkness or intensity ng colors. So, apply lang na apply and blend ang blend para sigurado talaga na super plakado and maganda yung itsura niya kapag natapos na tayo. Yung shade naman na gagamitin natin this time is yung darkest color dito sa palette, which is yung pang-contour para i-deepen or mas i-darken pa yung crease color natin. So, with this one guys, ganun lang din gagawin ko. I-build up ko lang din siya hanggang sa ma-achieve natin yung gusto nating intensity. Wala kang masabi guys, I'm so sorry. Pero ayun, paulit-ulit lang naman pagka eye makeup eh. Honestly guys, feeling ko sobrang patching tignan ng eye makeup dahil sa foundation na nilagay ko kanina kasi naglagay din ako ng konti sa lid. So ngayon guys, parang natatanggal siya, which is very annoying. I hate that foundation so much. Waste of money guys, I swear. Para siyang yung BLK na CC stick, ganun guys, pareho sila. Super disappointing. Mukha pa namang maganda pag tinignan nyo sa packaging, parang feeling nyo sobrang effective niya and maganda yung effect kapag nilagay sa face, but kapag nadikit na siya sa face, wala na. Sayang. Ngayon naman guys, para i-cut yung crease, kasi magka-cut crease ako, itatry kong gumawa ng medyo matinong eye makeup kahit na sobrang pangit ng mga products na ginagamit natin this time. I swear guys, sobrang nadi-disappoint ako pero gusto ko lang maging chill. Ayun. Gagawin ko is, gagamitin ko yung same stick foundation, tapos gagamit lang ako nitong angled brush from Ate Anklutz din siya. And ang gagawin ko is, ikakat ko lang yung crease ko guys. Kahit sa lid ko lang nilagay itong Nichido Perfect Skin Foundation guys, sobrang hirap niya, as in ang konting space na nun ha. Sobrang disappointing talaga, very annoying. Nakakairita siya pero chill lang tayo, dead ma lang. So, ngayon mag-proceed na tayo sa main lid color, and yung gagamitin ko is itong Nichido na Makeup Collection Eyeshadow Palette, and this is how it looks like. So, I think yung gagamitin ko na lang na color is yung purple para maiba lang. So, let's see. Alam ko nakagamit na ako nito before, pero hindi ko na alam kung maganda ba yung quality niya or hindi. Kaya, ayun. Susubukan natin this time, and oh my god. This is so powdery, but ano may expect mo, diba? Parang 150 nga lang siya, so huwag tayo magreklamo. Let's just hope and pray na kapag nilagay sa lid, maganda naman yung color niya. So, let's see. Oh, in fairness, it's a very pigmented. Oh my god. In fairness naman, may pigment siya guys, which is great. By the way guys, yung brush nga pala na gamit ko is itong E07 Flat Shader Brush from Ate Anklutz din, kasi sobrang bet ko yung mga eye brushes na guys kasi ang affordable and ang ganda ng quality.
Kung hindi nyo pa napapanood yung review na ginawa ko, ililink ko na lang siya sa description box, and if ever na magustuhan nyo siya, I suggest na bumili kayo kasi guys, super duper worth it, as in ang ganda ng quality. Kukunin ko lang yung darkest brown shade dito sa palette and ilalagay ko siya sa outer corner para medyo mas mag-darken pa siya and magkaroon ng transition from the purple and brown color kasi medyo harsh and hindi maganda yung transition niya. So para mas soft and diffused siyang tingnan, maglagay tayo ng konti. This one guys, powdery din siya, but maganda yung pigmentation niya kasi talaga nabablur niya and nabiblend, so mas nagmumukhang maganda yung transition ng colors. Yun nga lang, parang konting blend mo guys, natatanggal yung eyeshadow, so kailangan siguro dito may base kayo kasi kung wala, baka mawala din yung eyeshadow. Since nawala yung purple, balik ulit tayo guys kasi nawala siya, yan ang gagawin natin. So, patungan natin ng konti kasi ang pangit nyo tingnan pagka nawawala yung pigment, hindi siya ganun ka-cute. Oh my god. Feeling ko guys, eto na yung pinakamagandang magagawa ko sa eye makeup, as in, no choice na, eto na talaga siya. Pero kung kaya ko pang pagandahin, ito try ko, pero ayun. Tatapusin ko muna off camera yung left eye, tapos maglalagay ako ng false eyelashes, then after nun, proceed na tayo sa next steps. We're almost done sa eye makeup, so ang gagawin ko naman this time is mag-a-apply ako ng black pencil sa waterline, and yung gagamitin ko is itong Nichido Eye Contour Pencil in the shade black, and this one guys, sobrang love ko kasi ang ganda ng quality niya. I like this one guys kasi it's very pigmented, as in one swipe lang, sobrang black na ng kulay niya kapag nilagay sa waterline. It's very creamy, tapos naglalast talaga siya buong araw, hindi siya mabilis mag-smudge. To add color to my cheeks, yung gagamitin ko na lang is yung blush dito sa eyeshadow palette na ginamit ko. So, dalawa yung shades na nandito and I'm not sure kung alin dito yung gagamitin ko. Feeling ko ito na lang lightest color kasi mukhang mas fresh tignan yung kulay niya. And oh my god, it's very powdery din and feeling ko sobrang pigmented niya kaya dapat light-handed lang and sobrang subtle lang muna nang ilagay ko kasi baka medyo sobrang nakakaloka siya kapag nilagay sa cheeks. Yep, it is pigmented, so I have to be careful, but the color is nice. Medyo may glitter siya guys, by the way. So, kung hindi niyo gusto yung mga ganong blush, baka hindi niyo ito magustuhan. But for me, okay lang naman siya. I don't mind. It actually looks nice. Maganda yung color niya, in fairness. Medyo intense lang siya. Yung eyeshadows dito sa palette, hindi ko masyadong nagustuhan kasi even though pigmented siya guys, kapag ka-binblend nyo na or kaya kapag ka-binrush nyo na, natatanggal siya, kaya kailangan talaga i-build up nyo and huwag nyo masyadong i-blend kasi ayun nga, nabubura siya. But with the blush, okay naman siya for me kasi it's very pigmented and maganda yung color niya. Yun nga lang guys, ang powdery din. Tapos, medyo mahirap siyang i-blend ng konting-konti. So ayun. Doon lang sa part na yun, medyo hindi ko gusto. Pero for 150 or something, feeling ko okay na tong palette na to. Okay siya for experimentation. So kung baguhan kayo and naghahanap kayo ng palette na, alam niyo yun, pwede nyo pag-practicean, feeling ko carry na to. Kung hindi ako nagkakamali guys, parang wala pang highlighter ang Nichido, pero kung meron, please let me know kasi gusto kong masubukan. But ayun nga guys, since wala akong highlighter, ang gagamitin ko na lang is itong champagne color dito sa eyeshadow palette. And kung hindi ako nagkakamali, na-try ko na to before pero hindi ko lang maalala kung maganda ba siya. So, subukan ulit natin this time. And in fairness with this one guys, hindi siya ganun ka-powdery kagaya ng mga iba. By the way, yung brush nga palang gamit ko is from Untitled ulit. And ito yung sa unang set niya. So, ayan. Kulang ako ng product tapos i-apply natin siya sa highest point ng face. Oh. Wow. Oh my god. In fairness guys, kita niyo yan? Oh my god. Ang ganda niya. Maganda siya guys. Oh my god. I love it. Wow. So nice. Hindi na masama in fairness. Carry siya, pwede. So ngayon guys, babalik lang ako dito sa foundation brush and ang gagawin ko is idadab ko lang siya sa ibabaw para mas magmukhang subtle and hindi ganun ka-powdery yung itsura ng products. So, ayan. Normally, ginagawa ko to kapag ayoko ng sobrang powdery tingnan or sobrang dry tingnan ng face ko. Bumabalik lang ako sa foundation brush tapos dinadab ko lang siya sa ibabaw and maganda rin siyang gamitin sa blush lalo na kapag napadami yung blush nyo. Eto guys, perfect siyang gamitin para ayusin yung mga mistakes sa makeup nyo. For my lips, yung gagamitin ko is itong Nichido Satin Moist Lipstick and this one is in the shade Honey Love. So,
Ito yung swatch niya guys, and this is how it looks like. Actually, super duper nice ng color na to kasi it's perfect for everyday, para siyang my lips but better shade, tapos it's very hydrating too. So, ayan guys yung swatch niya. This is the final look guys. Before I say goodbye, i-share ko muna sa inyo guys yung mga products na na-enjoy ko and hindi ko na-enjoy from Nichido. So, yung first is itong Nichido Perfect Skin Stick Foundation. This one guys, I hate this one so much. Kagaya pa rin nung una, hindi siya maganda kapag nilagay sa face kasi nga yung coverage niya guys, sobrang sheer, tapos kapag sinet nyo ng powder, parang nagiging patchy. Especially dito sa area na to guys, hindi ko siya nagustuhan talaga, I swear. Super duper pangit niya. Sayang pera nyo dito. Next naman is itong eyeshadow palette. And eto guys, hindi ko rin siya nagustuhan unfortunately kasi nga yung eyeshadows guys, kapag nilagay nyo sa lid, tapos binlend nyo siya, natatanggal siya, nawawala. So ayun, sayang lang. Parang sayang yung effort nyo sa pag-apply ng product kasi kapag binlend nyo, nawawala siya. So parang, para saan pa, diba? So ayun, dito medyo na-disappoint din ako kasi nga, yung blush okay siya guys. Maganda yung blush, but other than that, wala. Next product from Nichido na sobrang nagustuhan ko is itong Nichido Contour Palette kasi nga guys, yung bronzer dito, sobrang ganda ng kulay niya. It looks very natural kapag nakalagay sa face. Hindi siya ganun ka-orange or ka-red kapag nilagay nyo, okay na okay yung color niya. Yung contour shade nga lang dito guys, medyo muddy kapag naparami yung lagay, kaya with this one, you have to be careful kasi sobrang pigmented niya, a little goes a long way. Kaya kung gusto niyo na mas natural siyang tignan, konti lang dapat yung ilagay nyo. Ito namang highlighter, okay din siya guys pang under eye area kasi brightening siya, so ayun. For me, even though powder itong product na to and medyo muddy yung pang contour, okay na okay pa rin siya, I highly recommend. Etong black eye pencil ng Nichido, sobrang gusto ko din guys kasi nga, kagaya nung sabi ko, it's black talaga, as in black na black yung color niya and very creamy, hindi siya masakit sa mata kapag nilagay nyo, okay na okay siya. Last product na sobrang gusto ko from Nichido is itong Nichido Satin Moist Lipstick kasi nga, it's very hydrating, hindi siya mabigat kapag nilagay sa lips, sobrang comfortable, perfect for everyday, so ayun. For me, I like this one as well. That is it for today's video guys. I hope na nag-enjoy kayo and of course, if you did, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already para ma-notify kayo kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!